Yan, si Gruting. Ito yung pinaka-sweet na aso. Pero kapag nagalit siya, ay wagas. Nangangagat siya. Tingnan mo. Ako nga rin kinagat niya sa kamay. May ano pa. Cute. Wait! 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 Kanan! Kanining! Kanining! Kanining na! Kanan! Si Maggie. Manganganak na yan. Si Maggie. Cook for today. Ooh. Ooh, numi-numi. Hi, Chaboy! Morning, Chaboy! Morning, Kuya! Morning, Kuya! Huh? And guys, pack na muna ako ulit ng for shipping today sa Shopee. Pick up. Yan, ito lang mga pinamili namin kagabi, oh. Inano ko na lang din. Ulit, agad. Naayos ko. Sinay Chucky. Chucky? Nagnugasan yan. Ano tawag yan, Nay? Tuna din? Hindi. Ano? Yan. Yan yung isasawag namin sa samiso. Nugasan niya ng mabuti. Para piprito. Yan. Ito yung mga gulay niya. Ricado. Tapos yung ulam ni Labo sa mga aso. Yan. Pinigisa ko na yung peppers, kamatis. Sunod naman sa kamatis. Habang inahalos ko, lalagay ko yung samsung. Tapos, halugin. Dadagdagan ko para madami yung sabaw niya. Papakuliin tapos lalagay ko yung gulay yung gulay muna bago yung isda kasi luto naman yung isda eh. Yan, naprito na rin namin kanina. Linagay ko na rin yung gulay tapos ang panghuli ay yung isda. Yan, malapit na siyang maluto. Sarap ito. Nalagay ko na rin yung isda para ma-ins. Okay. Yan na. Ito na ang ulam namin. Sinigang samiso. Hi guys! Kumain na kayo? Tanghalian na kayo? Ako hindi pa. Kaya pinaluto ko kay Emma. Sinigang sa miso. Nomi-nomi. Ano isda kaya to? Let's see. Yung flat na. Sabi ko tuna. Kaso wala na daw tuna eh. Nagutom na ako. Hindi ako nag-breakfast eh. Tinapay lang ako sa juice. Ayun. Oh, si Jackie din yata hindi kumain eh. Si Emma pumasok na. Si Japong pumasok na. Si Mark pumasok na. Si Prince nandiyan na. Dumating na. Charlie Piritas na kapag ka-Friday. Then, kami na ata si Mikay. Wait lang, hindi ko lang ito bababa ako. Doon ako kakain. Kasi, nagluto naman doon si Mama tsaka si Inday ng anak. Nang ginataang manok. May malunggay. Kasi pampagatas si Inday. So, yun. Wala nang tao dito. Mga doggies na lang. Hi, Miggy! Hey, Yuna! Hello, Yuna ko! Ayan.
Ayan, natabayan ako din si Maggie. Baka anytime is magano, mamanganak. Hello, yun na. Hello, yun na. Hindi ka nakakababa, ano? Ano yun na? Hello, yun na. Bisitahin nga muna natin yung mga bebes dito sa taas. Maggie, kailan ka mga anak, bibi? Hi! Hello. Ayun yung isa. Ayun yung isa. Ay, bastosin ang gluten. Batos! Ikaw talaga. Di ka man lang tumabi-tabi, Groot. Hello, yun na. Ayan, attorney. Si Pati. Si Yuna ay ganda. Si Pati ay baho. Diyos ko po, nakagigil kayo. Bukas maligo kayo, ha? Okay? Sige, dyan lang kayo. Huwag na kayong bumaba. Dyan lang kayo. Yun. Asa na ba ako sa kwento ko sa inyo, guys? So, yun nga. Walang ano dito. Walang tao. Si Jackie din pala. Pumuntang MOA kasi nandyan daw yung kapatid niya. Dalawang kapatid niya. So, nagpaalam siya. O, sige, pumunta ka na doon. Huwag ka lang akong paggabi. So, yun. Kahapon pa nagpaalam yun. Kaso nga, ang daming order. Sabi ko, tulungan niya muna kami mag-pack. Or magdikit ng mga stickers. Yung gano'n, bla bla bla. Tapos, inaantay ko lang din naman siya magpaalam ngayon na malis na. Kaso, kung hindi ko pa tinanong na, Jackie, anong oras lakad mo? Aba, mangyak-iyak na. Lumuluha na. Kasi nandun na daw yung mga kapatid niya sa MOA. Ba't di ka ako nagsabi? Sabi ko, sige na, pumunta ka na doon. Kasi minsan na kayo magkita-kita, ganun. Tapos, sabi niya, wag na lang daw. Nakikita ko sa mata niya, gusto niya pumunta. Kaso na maluha-luha na. Ayun, sabi ko, sige na, pumunta ka na doon. Kaloka. Diba? Kaloka, minsan lang naman kasi yun. Minsan lang naman eh. Ganda. Pogi. O, siya, sige na. Kakain muna ako, bebe, ha? Kain muna ako, guys. Nagutom na ako. Mikot na paningin ko. Ito na ang bebe ko, ah. Tara, kayo tayo sa taas, anak. Ha? Ha? Help kita, sige. Hingi lang akong doon ako kain sa taas. Ikaw, pasok ka na. Siyempre nga akong ulam. Asan yung Ay, no, sa ilalim. Ilalim. Yes! Ay, may ulam na nga doon eh. Dito yata kay tita mo meron eh. Ito meron pa yung kanina meatloaf sila. Yun sarap Doon ako kakain eh. Kuha ka na lang ng sabaw mo doon kasi malansa yun eh. Nga, may isda, malansa. Ang magluto niyan. Ikaw? Sarap? May ulam na dyan, magmimik-mik. Siya daw nagluto dyan eh. Okay. Talaga? Akala ko si mama. Sige nga, try natin ang luto ni Japong. Gulay. Amoy pa lang mukhang masarap na nga. Mukha lang. Ito pa titikman eh. So excited. Tignan natin guys. Bumili ako ng another notebook. Mura na lang siya, 19 pesos. Pag tatlo, 50. May discount ako. Ay, kaharapin ko. Ito palang classmate ko. Hi guys! Kasama ko sila. Uy, di mo naman ako. Dalawa na yun. Hello! Pupunta kami sa bibili kami ng libro para sa English. Sa English, paano si Kuya? Huwag na kaya. Para sa English, kasi may kami, may assignment. Kailangan namin yun ng libro ba? Assignment? Oo, hindi. Libro. Kasi nga mag-search tayo. Magano pa. Tapos diretso kami sa sa research, sa computer, tapos ang dami namin gagawin kaya yan. Sama-sama kami. Hi, guys. Hi guys! Nantay ko na lang yung pick up kasi may na si Mikay. Birthday daw nung kapatid ata ni Jo. So sabi ko, sige lumarga na. Kasi nagkasabay-sabay naman ata sila ngayon. Si Emma gagabi hindi nag-text. Si Jackie wala pa. 5:45 na. Di ko pa nabapakain yung mga aso.
Pag umaga pa naman, galas 6 pa lang, kaso tired na. Matatay ka ba? Nauna kasi ano, late din. Anak pa, hinaan mo yan. Late din, dumating yung ano, yung pick up ng mga big boxes. Kaya yung sakit sa ano, sakit sa likod, ngarag. Ayan. Hintay ko na lang siguro yung ano, yung pick up bago ako umakyat. Kasi kapag pakit baba, akit muna, tapos baba na naman kasi nandiyan na pick up. So mamaya ko na napakain ng mga aso. Meron naman doon may pagkain. Prepare na lang, hindi bibigay. Pasensya na sa aking Tesla, kung ano na, pag-gardo na. Talagang pagod na yun guys. Dumating na si Jackie. Kasabi ko lang kanina, di ba? Maya-maya, ano. Dumating na siya. Ay, salamat. Mas tatabad nga talaga ako, umakyat ko muna. So, antayin ko na lang yung pick up dito. Sarap na tumambay dito kasi may internet na. Hindi na nakaka-boring. Habang nanonood ng vlog. Check yung Facebook, nagsasagot sa shop. Ayun, hilata muna. Yung bata, nakihiga na rin. Hoy, share naman sa ano, ventilador. Nakapaikutin mo. Lagay mo na sa ano dun, oh. Sa table yung, ano, fan. Tapos hindi na kami magluluto ng ulam kasi ang dami yung ano kanina, sinigang sa miso. Hindi naman nagsikain ko. Sabi ko dyan ako magluto na lang ng konting aming. Ay, natak na ako kanina kako. Ano yung pag nakika? Nakatulog po ako dyan kanina. Ewan ko sa'yo. Ay, naku, excuse me guys. Baba ako parang. Saturday na bukas na. Eh, yung bukas pala may lakad kami ni Daddy. Punta kami sa, ano, sa kaibigan niya. Ayusin niya daw yung iPad ng kaibigan niya. And bibili kasi ako ng lotion. Nabusan ako ng lotion, yung Bath and Body Works. So yung asawa, nung nag-online din mga Bath and Body Works. So hindi ako naman yung product. Guys, kasi siya na. Walang ganap ngayon. Boring. Naiiyak ka na, Mick? Yes, thank you.